Okay. Time check. Mangan tayo. Time check 12:16. June 7. And Wednesday. Wednesday na naman. Ano ba naman yan? Ah, ang daming ginagawa. Joke lang. Madaming ginagawa mga teachers ngayon. Nag-rush ng mga computation ng grade and blah blah blah. Depends ng mga bata. Kaya medyo na-late tayo. No? Pero okay lang yan. No? Mangan tayo. No? What time na? Kumusta pa? Kumusta pa? Medyo mainit ang panahon. Medyo mainit, nag-iinit tulad ng mga aming mga laptop ngayon at mga ulo. ah, ah, na-stress. Dahil hindi mo alam kung paano nga ba tamang i-assist ang performance ng mga bata. Although kung magbabase ka lang naman talaga sa kanilang written work, madali lang. No? Ayun. Pero siyempre, may mga kaakibat yan ng mga attitude, personal attachment, whatever. Ano? Yung mga chip-chip. No? Social attachment. Good afternoon, sir. Mangan tayo. Mangan kayo maong. Hi, mangan tayo, Christine. Christine. Ayun, si Christine. Hi. Christine na lang, Christine. Christine. Anto sira? Sisirak natin, masasabi na. Hi, cousin Maria Cristina. Mangan, bro Jack. Mangan tayo, Kumusta? Shout out dyan, Dyan, kila Emcel, sino bang kasama mo dyan ngayon sa bahay nyo, sila chat-chat, pare, aking baon, nasa coffee mug ulit. Mangan tayo, alam niyo na yan, kumusta dyan sa paraisong gubat? Mangan tayo, antisirayo, antisira ng ulam. Ang aking ulam ngayon ay masamsamit na igado. Ang aking ulam ay syempre yan, igado. Igado. Di ba? Igado. Itong igado na to, last week pa to. Joke lang, Yung bumili kayo. Tama ba? 2 weeks na ata sa way, no? Dalila, wadya lang mangan tayo segment ng Papa James, araratan. Sir John Dave, welcome back to mangan tayo. Saan pa yung mga kwan natin, mga girls, mga cousin girls, mangan tayo lang. Antisirayo, Anong ulam? Anong ulam dyan, Chris? Anong ulam nyo? Sigurado mga to, masarap. Boss James, pilugan nyo pa anak ko maganggana yaman si celebrate. Sure, pilugay. Anting nga ranto. 13 years old. Wow. Uy, wala na teenager mo, Boss Jack, Uy, birthday greetings kay Kandi Maria Luis Andre Rubio. Singa pinaera mo breaking to, Nga ranto mo, medyo ang pigara. Pigaray, 1, 2, 3. Taluring nga ranto. Hi, Bless. Oy, birthday greetings. Happy 13th birthday, The gift of life. 13 years. 13 years existing. Wishing your best. Wishing you the best in life. And be a good teenager girl kay Papa Chuck. Ayun, birthday greetings. Happy birthday, Maria Luis Andre Rubio. Birthday greetings. Birthday greetings. Enjoy your day and be a teenager lang. Shout out dyan sa Paraisong Gubat. Kila Madam Juday, Madam President, and the rest of the management ng Paraisong Gubat. Ari Jack, ayun, si Bless, sino ba ito? Mary Grace. Antisirayo. Hi, Madam Mary Grace. Welcome back to Mangan Tayo. Bless, Rick to. Estudyante ko to, Estudyante ko to way back, welcome to Mangan Tayo segment. Antisira, kumusta ba? Kumusta? Alam ko nasa abroad din to, ang aking ulam, live tayo sa Facebook at syempre sa YouTube. Teacher ko yan sa YouTube, tsaka yung mga gustong bumili, bumili ng coffee mug para mainit ang iyong ulam kahit sa tanghali, doon sa Ella Colin Shop, Ella Colin Shop ng TikTok, yung kay Mrs. Siyempre yung online talipapa, bisitahin nyo na rin, pa-follow naman, pa-heart, pa-share, di ba? Ayun, wadyak natin linggayan. Okay. Ingat at papawil, bawal alak, bro, Bawal alak muna pag bibiyahe ka. Medyo malayo ang biyahe dun sa Panay, Alam ko may konting happenings,
Ayun, after lunch with my daughter, siyempre di ba? Daddy's girl, Daddy's girl. Parang yung aking dalaga rin, Daddy's girl din yun. Pero 4 years old pa lang yung dalaga ko. Ayun, no? Yan ang gusto ko sa'yo, Boss Jack, ano? Ayun. Auntie Mel, kumusta? Welcome back. Kumusta? Mangantayo. Igado, susirak natin, igado. Ha? Ayan o, cousin Isel, mangantayo, ha? Mangantayo. Anto sira yo. Sa sirak natin, igado. Kanto. Luto ng misis ko. Ah. Alam, sarag yung man order yan niya. Bali-bali yan to, promise. Ang putang ni Sirak. Ay, asong palay shot kalabyan. Uy, Mango Avenue. Shout out dyan sa Mango Avenue. Sponsor naman dyan. Ha? Sponsor Mango Avenue dyan sa may Avenida. Albiar, ha? Patag iya pisa. Watan nila ng Boss Jack natin, ha? With her daughter, ha? Celebrating, ha? Mango Avenue, ha? To the staff and pa-sponsor. Paro ka na yun. Mga tayo, mangibuntok. Aga, paro ka na yun. Sa kanunutol siya. Siyempre, luto na ni misis ko. Uy, yung masamsamit, susira na ni Isel, nilagang baboy, Masamit dito sa atin nilagang baboy. Hi, Ma'am Ravelina, masamsamit na nilagang baboy, no? May amput-aputang sabaw to. Ay, sana may kinto aki. Okay, masamsamit kari-karing baka, sana all, Oy, one of my favorite yan, naluto, kari-kari. Kari-kari, kari-kari. Antay, lalo na may titawag na saman. Excuse me. Kari-karing gulay with chili oil. Wow. Chili oil, sarap yung manordan. Uy, masamsamin, susira yung panay sabaw man, in fairness, adobong baboy. Uy, dinuguan. Pero aga mga kay dinuguan. Uy, panay karni manay sira tayo. Yes, cousin, sa susunod, magluto tayo sa bahay ng kari-kari, yung yung singal libro, may singal libro, ang tula may tawag tuman, may singal libro, aman so igagaton ko may singal libro, lingwanan ko yung beef, yung, hindi beef yun Nalingwanan ko, ang puti sing atwalya, may gagamitan dad guto, yun ang nilalagay din sa kari-kari, ay masamsamin. Pero ako po yung hi, Jane Bandong from Orbis Tondoya. Hello. Kanayon tayo, Auntie Kapinsan, hi, Auntie Digna. Yung, nakalutulok na ingan. Basta aman, saksirak bung kalot, tagkuan taning nga to, chambalo, tuwalya. Amit tuwalya, aman masamsamit. Ay, kari-kari tuwalya. Ay, bali-bali si Rayo ante, atamay kandan chambalo. Chambalo siguro, akin bung kalot. tuwalya. Ay, Ma'am Jane Bandong, all the way from Orbis Tondo. Welcome to Mangantayo segment, pinapa-shoutout ka ng Auntie Mel. Mangan. Tuwalya. Masamsamit man. Naman so bali-bali. Lalo na bali-bali luto to. Amin sa tilumag to. Ang gano ang gapoy agamang. Masamit na talaga. May kari-karida ng mother-in-law ng Noy, ng Lin, ng kapinsan mo. Masamit. Kasi pure sa panagkawada. Ami puro, agaramang gagamit ya era may sinaliulan kari-kari mix. Meron kasi man timplaman may kari-kari mix. Aloha! Hi, Ma'am Emily. Aloha. Mga tayo.
No, kahit si Marie Cristina 2020, masarap din daw yung kari-kari. O yun, basta mas masamit no, syempre no, in total libre ay masam-samit na panangan. Tama ba? Tama? mm. Mm. May tuwalyan. Araw mo. Anto may bimpo. Anto may bimpo. Anto may bimpo ante. Na may tuwalya, siyempre nang apisinali mong tuwalya, man na ipantatwalya niyo. Amin ng tuwalya, pantatwalyan mo lang sa kibulan, kanto. Joke lang ha. Oy, tabi-tabi po sa mga kumakain. Ha? Oo, masamit yun. Yung, ay, bimpo, may pa siya towel.